Welcome sa megabites.com.ph, and today we'll be unboxing the new Nokia C2. Kaka-launch lang nitong June, and ito yung most affordable 4G Nokia smartphone nila na nandito sa Pilipinas. Ito ay binibenta na nasa 3,790 lang. So ngayon tingnan natin, i-unbox natin siya, then i-check din natin yung mga features. So ito yun naman yung box ng Nokia. So far kung titignan ko naman, ayan, makikita nyo naman dito, kahit affordable naman siya, yung packaging niya ay maganda naman, medyo premium naman tignan. So in the front you have the Nokia C2 na itsura, makikita nyo na. So there's an Android logo. On sa sides walang masyado, logo lang. Ayan, sa top, sa bottom yung barcode lang niya. And sa back nandito yung makikita natin yung buong itsura ng phone. Some of the features na highlight nila dito sa phone na to na Nokia C2 ay meron siyang 5.7-inch HD Plus display, 2,800 mAh na battery, 1GB RAM, 16GB storage na expandable hanggang 64GB, micro SD card. At syempre for the camera, meron siyang 5MP na selfie camera and same din 5MP na rear camera. Meron na rin siyang Google Assistant and Android 9 Fido edition. So next, let's open and check na natin yung content sa loob. So you have to pull this out, yung tab na to, then slide. Ayan. So sa pagbukas nyo pa lang, makikita nyo na yung phone. So gagawin natin later na itong phone na to. Check muna natin yung ibang contents na nasa loob. So, opening this one, kita natin na nandito yung battery. So kung makikita nyo, no, removable battery pa siya. And the battery has 2,800 mAh na battery. So kung titignan nyo, manipis lang siya. So next you have yung mga documentations. Kahit affordable phone siya, provide pa rin sila ng jelly case, protective na jelly case. So far maganda naman yung quality niya, and kung mapapansin nyo, meron pang Nokia logo. And USB charger, medyo bilog ng konti. Ayan, USB. So next you have the USB cable. So micro USB cable yung ginagamit natin for this. And last we have an earphone. So sa price niya, no, sinama na rin nila yung earphone. So at least lahat kompleto. Ngayon kasi medyo magaan siya kasi wala pa yung battery. So later ilalagay natin yung battery. So again, ito yung front niya. So sa sides, ayan, yung volume rocker, power button, and ito ata yung Google Assistant. Yung button ito. Yung sa back, tutusin maganda yung back, so para may pagka matte finish siya. And also we have yung camera niya na 5MP na may flash. Sa harap naman, so nandito yung camera niya. And ito rin yung flash. So, sa taas we have the headphone jack, and sa baba we have the micro USB port. Yan yung mic niya. So, ang loudspeaker naman niya ay nandito. Ito yung loudspeaker niya. So, next, kailangan natin kabit yung battery dito sa phone. To do that, you have to open yung pack casing niya.
So para gawin yun, kailangan natin i-snap off to. So dito makikita nyo rin yung lalagayan ng SIM card. So dual SIM siya, nano SIM, and you have the micro SD port. So yung battery, gamit na. Then, click natin yung casing. So ito na yung mismong Nokia C2, yung Android Pi 9 edition na yan. So kung titignan nyo, sobrang linis lang niya, no? Ayan, ito yung mga laman ng software. So let's try the Google Assistant. Search for Nokia. This is the top result. Nokia C2. Here's a matching YouTube result. So check naman natin yung camera ng Nokia C2. So ayan, so dito we have the square, photo, video, at may time-lapse din siya. So video, photo, and square. Then meron din kayong preset dito sa gilid. So yung flash, HDR, timer, and yan, para i-adjust yung kulay ng shots nyo. Then sa settings naman, so may shutter, grid, location tag, data storage. So pipiliin nyo photo resolution and reset settings. So kung sa photo natin kung ano yung available na sa resolution. So dalawa yung pagpipilian, 4:3 and 18:9. So for the video naman, we have so may tatlong pagpipilian, full, 1080p, and 720p.
Please share, like and click to subscribe to megabites.com.ph.